Hello guys, what's up? Mukbang mukbang. I love you all. Nagkasama kami ni Don Natang Bascones. Don't forget to subscribe to his channel. First time niyang kumain ng samyang. First time ko kumain ng samyang. Sana samyang ka na lang din. Para Bakit? kasi, para pag natikman kita, nga ako. Galing talaga hugot-hugot. King of TikTokers in Saudi Arabia. Yan, pritong isda, pritong manok, Batikon na. ay patikon ka eh. Tingnan natin ang samyang. Hang ay. Hang, basta init ko lang ito. Mainit kasi yung kanin namin. Ang spaghetti lang ba? 2 times anghang. Pero masarap itong pag nagkamay. Tara guys, di tayo. Samahan nyo kami sa 8 minutong. Tara guys, huwag niyo kalimutan. Kain pala tayo. Ay, sorry, nagkamali ako. Kain lang pala, walang tayo. Anghang talaga. Sana, naging cake ka na lang. Bakit? Kasi gusto ko matikman hiwa mo. Patay na dyan. Yan talagang natutunan Wala niya sa gaba. TikTok. Ano? Anong tone? Pinatong bunggan ano? Kain pala tayo guys ha? Sa mga hindi pa nagkapag-subscribe dyan, baka naman. Huwag nyo rin kalimutang i-subscribe Isagani Dutulyo. Huwag nyo rin hit, sabayin nyo lang din ang hit ng notification bell niya para lagi kang updated sa mga ipapalabas niyang video. Huwag kayong mag-alala kasi pauwi na rin to. Bigyan kayo ng hadiah to. Yung isang karton, buo. Yung isang karton na to, yung bago niyang karton, yan. Yung laman niyan lahat, puro chocolate. Abangan niya sa airport yan. Dagat. Di no kay Ditso na si Biden. Mula ngayon, magbilang kayo ng mga siguro 3 buwan o 2 buwan. Yung pinakasigurado na niyan, sigurado niyan 3 buwan. Anghang talaga pala. Nung nagmukbang ako, kumain akong samyang, naputol yung naramdaman ko. Ngayon, samyang talaga. Alam nyo guys, iba kasi yung lasa ng samyang, yung anghang niya ba? Nanuut-suot dun sa kalamnan mo. Iba talaga akong humalo, siyempre lotong-loto. Alam nyo yun? Bakit sikat kayo sa TikTok yung ano no, sugo no? Ano bang mayroon sa sugo? Ayaw tawang loy kay. Hindi. Sikat ka lang sa TikTok ba? Ayaw May kayo. sabihin, sana makapunta ako. Mayroong mga ganun na post. Ano bang mayroon masarap pagkain dyan? Ayaw kayo. Dili na sponsor ha. Ay, Sogo, baka naman! Kahit isang gabi lang. Yawa na. Joke lang, patawa lang ba? Sa mga nakakita ng videos na to, kahit okay lang, kahit di nyo seryosohin. Kung na lang bahala magseryoso. Ganun talaga ang Pilipino, pag manghang, kain pa rin ng kain. Muragod sa kuan. Karon sa hindi Tagalog anang kuan. Tulad sa kilawin, ang daming sili.
Anghang, pulot ng pulot pa rin. Higo pa sa baw. Parang ikaw, naanghangan na sa relasyon nyo, pero pilit mo pa rin nilalagyan ng asukal para maging sweet. Yung pag-ibig kasi, para kasi yung kape. Pag lumamig na, hindi na masarap eh. Wala. Ano lang tawag to? Pampatawa lang ha, huwag nyo seryosohin ha. Nakasama yan sa batikon. Ano ba tagal batikon? Balon-balon na. Ito na kabangga. Pinagpawisan ako ng singot guys. Wala ba? Libog ko sa yung pamati isang lawas, katul ba nga? Nanani din yung samyang ba eh? May kalahati pa. O doon, gusto pa. Ako. Mitulo na, mitulo na. Nice view. Dapat Siguro yung panghalo nito, yun ang ilagay sa kilawin, ano? na inaghang dapat sa mga tampis na. Manghang talaga, Loy. Hindi pwedeng hindi magtubig.